Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Ilang araw bago ang pagsisimula ng local campaign period, nanawagan ng Commission on Elections sa COMELEC ukol sa mga naglipa ng campaign posters sa mga kakakandidato sa mga lokal na posisyon. Hindi pa kasi opisyal na nagumpisang local campaign period, naglipa na ng mga ito. Merong hindi pasok sa tamang sukat at merong mga nakakabit sa mga pinagbabawal na lugar. Ayon sa COMELEC Dagupan City, 3 araw bago ang pag-uumpisa, maigyo manong baklasin na ito ng kusa ng mga kakandidato alinsunod sa Fair Election Act. Anila, kailangan din sumunod sa itinakdang sukat na 2x3 feet lamang at siguraduhin nakakabit sa mga designated areas. Ang sinumang lalabag naman sa itinakda ng batas ay papatawan ng election offense at posibleng maging ground sa disqualification. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.